Huwag kang mangamba, di ka nag-isa. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Minamahal kita. Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay akin magpakailanman. Ako ang Panginoon mo at Diyos, tagapagligtas mo at tagatubos. Huwag kang mangamba, di ka nag-isa. Sasamahan kita saan man magpunta. Mahal kita. Minamahal kita. Sa tuwing kita'y sasagipin, sa apoy ililigtas man din. Panginoon mo at Diyos, tagapagligtas mo at tagatubos. Huwag kang mangamba, di ka nag-isa. Sasamahan kita saan man magpunta.
Sikat ng umaga, buhos ng ulan, simoy ng dapit hapon, sinag ng buwan, batis na malinaw, dagat na bughaw, kayo ng Panginoon kong Jesus, ng aking buhay, saan man ako bumaling, ika'y naroon, tumalikod man sa'yo. Dakilang pag-ibig mo sa aking tatawag at magpapalalang ako'y iyong kinigiliw at siyang itatapat sa puso. Tinig ng kaibigan, huyahin ng ina, pangarap ng ulila, bisig ng dukha, ilaw ng may takot, ginhawa ng aba, kayo ng Panginoon kong Jesus, ng aking buhay, saan man ako ika'y naroon, tumalikod man sa'yo, dakilang. Maya pa sisilimpu kaya katamungan at syutana king Miyerkules ning 14 a Domingo ning karaniwan a panahon. Pagmasusyantaya naman po ing 7 aldo ning nobena anting parangal kang San Benedicto. Abe-abe tamo pong manalangin kaniting Santa Misa at iabe tala po ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan ng Imelda Musngi, EJ Olalia Limbo, para king kapasalamatan king Karelang Kebaytan, king Galdoning Karelang Kebaytan, EJ Carion, para king personal ng kayadwanan, Charina Razon, Vic Endel David, Phil at Janet Castro and family. Para king malagwang kapaldana ng Ferdy Castro, Rhea Ocampo, Christian Custodio, Engineer Ato Castillo, Ernesto Godoy Silva, at ding hanggang kakaluguran at kamag-anak tamong masakit. Para king alanganggang kapaynawan, ding kapatid tamong mayangon na biye, Rico Cortez, Marco Junio Sumido, Diosdado Cruz, Gerarda David, Ricardo at Lucia Pasyon, Martin Angeles, Maria Teresa Morales, Lincoln Dizon, Jeronimo Memong Dinio Coronel, Jose Jojo Bravo, Democrito Aizon, Marco Ian Pachag, Rita Ramos Cervantes, Crispin L. Texon, at ding sablang kaladwa king Purgatorio.
Talakad tamo po at makyabing ikanto, ing dalit a pamuklat. Itamuing kayang balayan, ikawan na kayang papastulan, pagkati punta mo, pasalamat mo, kikilala king kayang kayapan. King Legyon ingig paampo ng anak, panimbalan ng Espiritu, Amen. ing ginuman natili kaya kayungan, At kaya ka, antimuri. ngaya pa sisirim po. Maya pasisilim po among. Ni Kristo naus no rin mo muna ng disipulos. He called his first disciples in the gospel. Itangan na usa ng katanin Diyos. We are called to work together. Ang giyang anak na yun Diyos, Jesus, yan mismo kikilalanan na yung misyon na aliwa mo ya, yung magobra. Kikilalanan ng kailangan na laring kasahop na. Jesus team, detan kay habi na. Yang mumuna ng gawa mo naman iti. Yung usa na la, rin nga kasahop na keng mission. Karing panahon na isipan tamo wag yutangan. O itamo namong bahala king maya pa dapat. Magkamali tamo po. Imbiya Kristiyano ay kanya-kanya. Nune saup-saup pabeyabe. May austamon timong metong komunidad. At karing panahon kim pamilya, kim parokya, kim organisasyon. Inisip tamong kanya-kanya tana mo. Mangyatang kapatawaran king Diyos kaniting pamagkulang. Ngatangan po, Magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang tutu. At kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, King isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipanigapu ko, kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, ginutamo. In Diyos sa may payong tutupa kaluluan nakatamot king pangapataw daring kasalanan tamo, idala ng tangan sana kimbye alangaga. Amen. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ganakan tala po rin katang panalangin, katang intensyon, king katang misang iti. Oy paming mayupaya, nasa mo'ing miligtas la ring sablang tao at akam tanda, ing beluan ing kakang katutuan. Mitubot king dakal at talapagobra, king maragul akapulungan, apupupul king ebanghelyong mi panaral, king balang lelangan. Ating kakang balayan, mitipon yang miabe-abe, kapamlataning amano ning bie, at mipasiknangan kapamilatanan ning upaya, ning sakramento at sumulong iya king dalan ning kaligtasan at lugot. Iti aduan mi kapamilatan ning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambiya mo ning banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Ing liturhiya ning amano. Pamamasang iba't king libro ning propeta Hosea. May ngari laring memalen ning Israel, king ubas, ame mayutputan karing bunga na. Nung kapilan la minawa kabilyan, kanita la miracle ding telakad ng altar. Nung kapilan la miracle apupul, king asikanda, kanita la pekalagu ring sagradong asyas abatu, akarelang sa samban. Mapaglinlang laring pusura at ni sukat na lang dumalan kasakitan, uli na ning karelang kasalanan. Lasakan na lang ning Diyos ding karelang altar at lasawan na la rin sagrado rang asyas. Elumwat sa biyandareting tao, alaking ari ngeni, uling kami tatakot king Ginu. Nano mo ang arapat ng ngeni ning metong hari para kaya kami. Mawalaya yung karelang ngari
antiking kapirasong dutong atikining agus. Mga sira laring pisasambandang idolo, karing babaw ning talimundok ning aben. Tumubo ing suksok at dikot, karing karelang altar. Ikulay daring tao karing bundok, isalikot yu kami. At karing bundok-bundukan sa biyanda, tambunan yu kami. Ngakong sinabi, sarol kayong bayong gabon, para kingke kayong sarili. Mananaman kayong katuliran, at mupol kayo, king kanwanan, ibungan ning katapatan yu kanako. Panahon na, ban magbalik kayo kanako, ingke kayong ginu, at datang ko, at pauran kong kanwanan ke kayo. Ingamano ning ginu. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, impakibat tamo po, paratiyeng pagdulapan ing lupa ning ginu, ulitan taya po. Paratiyeng pagdulapan ing lupa ning Ginoo. Dalit kayo para keya, dalitanan niyeng kapurian, ibali tayo, imakapagmulala ng depatan. Tumula kayo, uli ning banal ng lagyo, busdan lang tumula, risab lang sa sambakeya. Paratiyeng pagdulapan ing lupa ning Ginoo. Panintunan niya ing ginu, ating kayang sikanan, ing pamagdulap kaya, eyo sana kakalingwan. Eyo sana kakalingwan, ding mala akayang depatan, at ding pisyag ng kayatulan. Paratiyeng pagdulapan ing lupa ning Ginoo. O lahi ng Abraham, akayang talasuyo, o anak ng Jacob, apinili ning ginu. Ing ginu ya ing kayakatang Diyos, ding kayang kautusan, para king mabilog yang yato. Paratiyeng pagdulapan ing lupa ning Ginoo. Talakad tamo po, ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Sunlag ko, King Yatu, antimo ring batuin. Kabang ang panganan nyo la, King Amanong babye-bye. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginoo manatili kaya kayungan. At kaya ka, antimo rin. Pamamasa, ing bayo pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, o Ginoo. King panahon na ita, inaus na lang Jesus, mitipon king arapana ningla, ding labing aduang alagad, at pikabalwan na lang upayang makapanabi karing mga roka espiritu, at pakayap karing sablang sakit at kapaldanan. Deti ilang lagyuda ring labing aduang apostol, munay Simon, ay nausdang Pedro, Andres, kapatad na, Santiago, Juan, kapatad na, ading anak ng Zebedeo, i Felipe at i Bartolome, i Tomas at i Mateo, talapanying Ilbuis, i Santiago ay anak ng Alfeo at i Tadeo, at i Simon ay aktivista, at i Judas Iscariote, amig taksil kang Jesus. Tinubod na ng Jesus deti kambe na ning panabilin akan makantikaniti. E kayo lulub king teritoryo daring pagano, e ko lulub king sasakupan daring Samaria. Nunemunta kayo kareng tupang melili king balen ning Israel. King pamaglakad yo, ipanaral yu ing pamagari ning Diyos malapit na. Ing may pabalita ni kakatang karigtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo.
Kiligyonig pampa ng anak, panimbanal ng Espiritu. Amen. Jesus team, nung ating Team Pacquiao, nung ating Team Pilipinas, ating nga naman Team Jesus. Kaya pamanaos ng Jesus, karing kayang disipulos, balo na, ing mission na, emu kaya. He knew very well the beginning of his ministry that he will not do it alone. It is with purpose that he called his disciples. Pinili nala, inubog nala, ikat nala, tikya nala. Iting kaya katamong ebanghelyo, iting kaya katang biye. Ita mo ang sana kataning Diyos, kanya-kanya. Aliwa mo ika, my personal Savior, my personal call, my personal vocation. The Lord does not only invite individuals or save persons, but He saves us all. Minsan daw may kaluluwa, pumanik sa langit, dire-diretso sa langit, kaya lang siyempre nakasara yung pinto ng langit, kumatok po yung kaluluwa sa langit. Knock-knock. Tao po. Binuksan po ni Jesus yung pintuan. Sumilip siya. Sabi niya, nagpakilala yung kaluluwa. Ako po sino, ganito po yung ginawa ko, ganito po yung ginawa ko sa mga mahirap, ganito po yung ginawa ko sa simbahan, marami po akong natulungan, marami na po akong and so on. Ano yung tatanong daw ni Jesus na susunod? Kasi hindi naman tinatanong kung ano yung ginagawa natin. Ano yung tatanong daw ni Jesus pag humarap ka sa Kanya? Anong ginawa mong mabuti? Anong accomplishment mo? Ilang beses ka nagdasal? O ilang beses ka nagsimba? O anong nagawa mo sa simbahan? O sa mahirap? Ito daw yung itatanong ni Jesus sa kaluluwa bago siya pumasok sa simbahan, ay sa langit. Sasabihin ng Jesus, nasa ng mga kasama mo? Ba't ikaw lang? Where are your companions? Why are you alone? Ang paggawa ng kabutihan at ang pagpunta sa langit, hindi mo maintindihan kung ikaw lang ang pupunta sa langit. Halimbawa sa pamilya nyo, ikaw lang ang pupunta sa langit. Baka may pagkukulang yung kabanalan natin. Baka naman the real grace of holiness is not individual holiness. Ako banal, ako mabuting tao. Ito ay nakakahawa. Kung nakakahawa po yung virus, ang contagious yung COVID-19, nakakahawa din po yung kabutihan. It's also contagious to feel that sense of holiness. It is our mission to bring others with us to heaven. Huwag natin sabihin, ako na lang. Ako na nagagawa na yan. Kaya ko na yan. Jesus Himself, anak ng Diyos. Hindi niya sinabing, kami na lang. O ako na lang, anak na, kaya ko na to. No. Kahit mahirap kausap yung 12, kumisan sila nagdidebate, who is the greatest. Yung isa nga, pinagtaksilan pa siya, hindi lang si Iscariote, pati si Pedro, nung siya'y nakapako, iniwanan siya, but he did not give up on them. Nakita niyo po? From the beginning until the end, when Jesus called them, He never gave up on them. Kahit pumapalpak, kahit nagkakamali, kahit iniwan na si Jesus, they actually went back to Galilee fishing. And yet Jesus still continued to call them and never gave up on them. Ganyan po ang desisyon ng Diyos pag tinatawag tayo. You can deny the call, you can say you are busy, but the call of the Lord will remain. Kahit magkakasala po tayo, the Lord will not give up on us. Kahit po sa mga nagpapare o kaya nagmamadre, dati tawag nila late vocation. Pero may nakapagsabi, yung late vocation parang huli na lang akong tinawag ng Diyos. Hindi daw totoo yun. Ang tawag ngayon, late response.
Dahil ang tawag ng Diyos, noon pa, nandyan na. Ikaw lang ang huling sumagot. But the quality of the call, the sincerity, and the decision of the Lord to call you will always remain. Kaya nga po, kung ano man ang ginagawa nating mabuti, invite people to work with us. Team Parokya, Team Holy Cross. Hindi lang si Father Deo, hindi lang isang tao, tayong lahat. The more people we invite, the more we are called to be disciples. When Jesus left, He knew that these 12 will continue the mission. And they did not do it alone. Again, from 12 to whatever we have, if we have 2 billion, you understand what the Lord means. Ang pagiging Christian, pagiging Katoliko, hindi kanya-kanya. May nakita nga akong video, parang gumagawa siya ng katedral sa Spain. Kaya lang siya lang mag-isa. 93 years old na. Ang ganda ng katedral, malaki. Only one man is doing it, mabagal. More than 50 years na niyang ginagawa. Kaya lang, it looks nice. It is really fabulous. Marble, wonderful. But there's something lacking. Where are the people? Where are the community? Ang ganda ng simbahan, ginagawa niya. Siyang mag-isa. Dati yata siyang seminarista, tapos nung lumabas, ginawa niyang panata, gagawa ko ng simbahan para sa iyo. At pag nakakapera siya, may nagdo-donate ng mga materials, he's building the cathedral. That's beautiful. It's a personal achievement. For what? For what purpose? A personal feeling that I did it on my own? Sabi nga nung African expression sa Bantu tribe, South Africa, they have very strong culture on community. Sabi nila, alone, you go fast. But together, you go farther. Kung ikaw mag-isa, mabilis. Pero pag sama-sama tayo, mas malayo ang mapupuntahan natin. Yung mabilis, wala kang hinihintay, wala kang kasamang nagdidesisyon, wala kang kinoconsider, mabilis ang buhay. You're alone, di ba? But we are never called to be alone or to be fast. We are called to be together and to go farther. In fact, to go to eternal life. Mayroon pang kasabihan itong Bantu tribe sa pagpapalaki ng mga bata. It takes a village to raise a good child. Sa pagpapalaki ng mga bata, hindi lang masipag na tatay o mabait na nanay. Tayo po lang sama-sama in taking responsibility in giving our sense of community, pakikisama, pakikipagkapwa-tao sa mga bata. There is no such thing as, sabi ko nga noon, a self-made man. Kung naging matagumpay ang isang tao, hindi dahil lang sa kanya. Literally, there's no one who is self-made man. Para bang si Tarzan, ganon, siyang mag-isa. Pero kahit pa yung mga in the middle of the jungle, he was assisted. Pero tayo rin ganyan. Hindi ka naman pwedeng matagumpay. Ikaw lang mag-isa kahit magaling na magaling ka, kahit masipag ka. Dapat nating kilalanin. May mga taong tumulong sa atin. Unang magulang natin, kapatid, mga teachers, kaibigan, even in our office, in our community. We are called to work together for the greater glory of God. Ako po, naniniwala ko, nung unang pari po ako, ang aking punto, management. In fact, gustong-gusto ko yung nag-management. Nag-masters pa po ako ng management. Bago po ako nag-stroke, ang kinukuha pong doctorate, educational management. And hanggang na-stroke po ako. Ngayon po, nasa parokya na ako. Wala na ako sa eskwelahan. Wala na ako sa seminaryo. Wala na ako sa university. Wala na ako sa social action. Nung kasi nasa inisip ko, isip organization, corporate thinking. It must be efficient, effective, consistent, standard, and it should be effective. Ganun. That's the output. Kaya I'm very, very formal about it. Isa pang trabaho ko noon, I facilitate planning, strategic planning for dioceses, for parishes, and even big organizations. Alam niyo po, ngayong nasa parokya na ako, I realized that Jesus did not build an organization. He left us a community.
ang Diyos Jesus, hindi po siya gumawa ng organisasyon. Nag-iwan po siya ng isang komunidad where community is about persons, is about relationship, it's about being together and caring for one another. We fail as a community, we fail as a parish. Kahit napaganda ng simbahan natin, napakalinis ng simbahan natin, pero naman wala tayong malalim na pagsasamahan. That is really what we really have to do. Take good care of your relationship in our church, in our community, in your family, among our friends. And that would be our good news. Gusto ko lang po magtapos doon sa karanasan ko. Matagal po akong walang parokya. Siguro 20 years akong walang parokya. So nakikipagmisa lang po ako sa mga parokya. Guest priest ako, gano'n. Kaya meron akong regular na pagmimisahan every Sunday, parang every second Sunday, every third Sunday. Umiikot-ikot po ako. Meron akong favorite na parokya. Kasi sa parokyang yon, pagdating ng pare, everybody's ready. Yung ibang parokya kasi, late yung mga tao. Nandyan na yung pare, wala pa yung mga readers. Pagdating ko, everything is organized. It starts on time, ends on time. Napakalinis na simbahan, napa-organized. Yung mga nagbabasa, galing. Everything is okay. So, guest priest lang ako. Favorite parish ko yun eh. Kasi organized na organized. Efficient and effective. Standards talaga, maganda. Minsan po, nagmimisa ako, may nagsisimba. Parang gusto kong kausapin after the Mass. Kinausap ko naman po. Matanda na rin po siya ng konti. Father, kilala mo po? Ay, syempre, kilala kayo po. Wala ba kayo napansin, Father? Ilang months na akong hindi nagle-lector, tsaka commentator. Oo nga no, na-miss ka. Ba't hindi ka na po kayo nagko-commentator, tsaka lector? Kasi po, Father, natanggal na ako sa organisasyon namin. Bakit po? Sabi ko, umiyak na siyang umiyak, no? Ay, ano pong nangyari? Ba't umiyak po kayo? Kasi po, nakasign ako sa isang Sunday, yung pinaka-high mass sa Sunday, kaya lang hindi po ako nakarating. Na-absent po ako. Ang hirap po, hindi po ako nakapagbigay ng nag-text o nag-advise na papapalit ako. Kaya alam ko naman po, kaming mga commentator, lector, pag hindi ka makakarating, magpapalit ka. At pag hindi ka dumating at hindi ka nagpapapalit, automatic matatanggal ka po sa organization. Kaya po, ayos lang po pag natanggal. Kasi pinag-usapan naman namin yon. If you cannot come and you did not advise, siyempre medyo magkakagulo ng konting pa. Hanap sila ng kapalit mo instantly. So, tanggap ko naman po ito, dapat ako matanggal sa organisasyon. Tapos umiyak na naman po siya. Ba't po kayo umiyak? Sabi ko, hindi naman po kasi nila tinanong ba't di ako nakarating. Ano po bang nangyari? Ba't di ka nakarating sa misa? Ba't bigla, hindi na, ang tagal niya po commentator, lector, ba't bigla po kayo di dumating? Kasi po, Father, kaming dalawa na lang mag-asawa ko sa bahay. Dalawa na kami sa bahay. Ako at ang asawa ko. Na-stroke po yung asawa ko madaling araw. Linggo. Kayang alam mo naman po yung kuya, kasawa ko, ang laki-laki niyang lalaki. Nung na-stroke po siya, hindi ko kayang buhatin. Hindi po ako makakapag-drive ng sasakyan. Tumulang lang po yung mga nagta-tricycle. Sinakay ko ng tricycle ang asawa ko. Dinala ko po sa hospital. Kaya po hindi ko na naisip yung misa, hindi ko na naisip yung commentator ako, hindi ko na naisip magpapalit. Kasi po naghahabol ng buhay yung asawa ko by the time nagmimisa na. Kaya po ako na-absent, Father. Tapos umiyak na naman siya. Bakit po kayo umiyak? Kasi po hanggang ngayon, ilang weeks na, hindi man nila tinanong kung anong nangyari. At wala man pong bumisita sa amin sa bahay. Umiyak na naman siya. Umiyak na rin po ako. You know, we miss being a church. If we are only effective, efficient, on time, and organized, and yet we do not really care for one another. We do not really feel that we are family, we are friends, we are community. In the eyes of God, that's not really no big deal siguro sa Diyos kung anong oras tayo nag-umpisa. I for one, I want to be very organized. Pero pagdating po sa ganyan, una yung pagmamahalan. Una yung ating pagiging magkakaibigan, magkakasama, and everything will just follow. Kaya po sa ating sa simbahan,
kayo pong nasa mga organization, give a premium to your relation. Hindi po kanya-kanya. Kahit sa trabaho, it is a relationship that we should nourish. Kahit hindi po tayo makikita, you can text, you can call, and always feel that the Lord calls us to be His team. Because Jesus Himself is a team player, and He knew He will not do it alone. Because He knows we will always be with Him and with one another. May God bless you, family, and your team, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Talakad tamo po. Manalangin tamo King Josig pa, ami tubod king kayang anak, bangketa datang yang midan tabayanan manakit king kapainawan. Mitipon tamo, mitmong tiwala, at manigapu kigakatang panalangin. Ngatangan pong makibat, ginugawan mo keng mamu at mababalog. Ginugawan mo keng mamu at mababalog. Para king balayaning Diyos, at ding kayang pamuntok, ing mumuna rasanang pigaganakan, ya ing panyulong ning kayaryaning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginugawan mo keng mamulog at mababalog. Para king kayakatang bansa, at ding kayang pamuntok, ing hustisya at laganap kayapan, yasanang miyangat at mibalik, ing pamisasan metong, ipanalangin taking Ginoo. Ginugawan mo keng mamu at mababalog. Para karing kalulu at daralan kasakitan, pamatulano sa ning Diyos at patakma na karela ing kayang lugod at pamaningat, ipanalangin taking Ginoo. Ginugawan mo keng mamu at mababalog. Para kaya katangang makatipon keti, mabiyasa ta sanang makiramdam, king espiritu amamale karing kaya katang puso, at patalastas na kaya katamo, ing mensahe ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginugawan mo keng mamu at mababalog. Ngeni po, adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Para king kapasalamatan ng Imelda Musni, kapasalamatan ng EJ Olalia Limbo, para king kayang graduation at high awards, king kayang graduation, king pamag-aral na. Para king kapasalamatan ng EJ Carrion at king kayang birthday intention. Para king personal ng kayadwanan Charina Razon, Vic and Del David, Phil and Janet Castro and family. Para king kapaldanan da rin kapatatang masakit, lalong-lalo na Ferdi Castro, Rhea Ocampo, Christian Custodio, Engineer Ato Castillo at Ernesto Silva, at Ernesto Dison. Para king alanganggang kapainawan ding kaluguran tamayang wabie, Rico Cortez, Marco Junio Somido, Diosdado Cruz, Gerarda David, Ricardo at Lucia Pasion, Martin Angeles, Maria Teresa Morales, Lincoln Dison, Jeronimo Memong Dino Coronel, Jose Jojo Bravo, Crispin Texon, Democrito Aison, Marco Ian Patsyag, at Rita Ramos Cervantes. O Diyos sa may payang tutu, tinubod ming kaya kang anak, busal mi, bani bulalag, ing lihim ning kaya kang kayarian. King kaya kaming kainan, kapman mo kaya sana, king kaya kang tetagan at sikanan, at itinganadon mi kapamlatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing liturhiya ning Eucharistia. King gamot mi, daralan mi, ayining kekeng sarili, baboning altar nimbemi, pabanalan mo sa duwan mi, balang panin na pangisnawami, balang isipan at daptan,
kasan, malalugod na pagkaman, kinggamat mi daralan mi, ahining kekeng sarili, baboning altar nimbemi, pabanalan mo sa duwan mi. Manalan kayo kapatad, Talak. bandatigay at ang daon matanggap larapan ng Diyos, ikpang may payang tutup. Tanggapan sana ning Ginoo iting dawon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katangi ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Hoig paming miglalang, baligdan mo sana ang anak mo in Kristo, mi daon king kayang biye, bani kabus no ring sablang tao. Kapamlatana mi puriya sana ing lagyo mo, busal ding sabla, balayan ibat king aslagan, angga king albugan, at numan ka rin, mi daon niya sana ing meto mong sakripisyo king kayang ikaligaya. Itinganadon mi kapamlata ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayungan. At kaya ka, antemore, Yat na yo reng puso yo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo in Diyos sa ginutam. Iti karapat dapat at matuli. Tunay pin karapat dapat at matuli ding pasalamatan na kang parati numan ka rin. O igpa, Diyos king upaya, angga king alanggang upaya. Lelangan me ing meto yatu, at king kaya kang upaya, babayo me, at parangalan me, kapamilatan ng kaluguran mong anak. Inya karampatan mo, ing puryenda ka at pasalamatan, ding balayan, kaya kang binukod, ading banal, aparating kaya kang kayantabe. Anya ulinita, kambeding sa Blancoro, ringangel, karin banwa, daralit ming kaya kang ligaya lain makiabe, king lang tuknang dang pamamaya kapuryan kaya ka, at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginoo, Diyos mayupaya. Mipnoy badwa at ilapwat king kekang di kaya. Hosana, Hosana, kakatas, katasan, nuan yung daratang, kilagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas, katasan. Tunay kapin banaloig pa, ikang panibatan sa blang kabanalan. Ulinita pagpalalampong, pabanalan mo sa narating ayon ting Espiritu mo. Ban para kay kami malyalang kataon at daya, hindi ginuming sa Kristo. Bayami daon kusang lubking pamailasan at kamatayan. Kingwaning tinapet pe pasalamat sa kaya kang piraso ne, at binyan ka rin kayang disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kanan niya, iti nga na akong katawan na midaon para kaya kayungan. Makanyan mo naman kay ba't apunan, kingwaning kalis, pasibayang pepa, salamat kaya ka. Binyaning kalis ka rin kayang disipulos, nga na, tanggapan niti, ikongan, minumko kaniti, iting kalis ng nga akong daya, ing daya, nimbay talang hanggang tipan na mibubu para kaya kayo at para ka rin sa blang tao, ban kanita mi patawanan la rin kasalanan, dapta niti, bilang kapigaganakan kanako. Pasyek tayong misteryo ni kasalpantayanan. Ni Cristo meteo, ni Cristo mebeo, ni Cristo mabiyat na tangya pa. Anya
Yang ini gaganakan mi o igpaing kamatayan, pamanyubli na mi abiyan ng anak mo. Daraon mi kaya kayong tinapin ng biyat kalis ng kaligtasan. Lain mi pasalamatan kaya kayong pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Papakumbabaming pagamuha mo, kami nga sanang misulusulok yung kataon at daya ng Kristo. Tipuna namting metong ning banal espiritu. Ganakan me o igpa, Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap king lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Santo Papa, Torrentino kaya kaming Obispo, ating sablang pari. Ginu, pasalamatan na ka, karingagang kayabe ming magobra, susuyo, sasawp king kaya kaming kasalpantayanan, king miyali walang paralan, lalong-lalo na kaya kaya kaming parokya, king Banala Cruz, at karing miyaliwang pisamban at kapulungan, asasawp karing kaparang tao. Ganakan mula na ba ng kapatad ming pepainawan at manenayang subing miye, ading sablang miya ang uabiye. Tanggapan mo sana kung kaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat, dapat magkamit king biye alanganga, ban kaya benang Maria, Birhen Indunin Diyos, San Jose kayang esposo, ding sablang apostol at santo, at inupat king malmong kaburian king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kanganak. King kapamalataan ng Kristo, kambena at kayap, igpang mayupayang tutukagom ning banal espiritu, pupurindak at parangalan, manggaman king alanganga. Amen. Mausta king Josik pa, king panalangin, tiro ng Jesus kay katamo. Ikpami at chubanwa, misabay nga'y lakyo mo, datang kay kami, ingkayayan mo, may pamintoy loob mo, ketiking yato at king banwa, may pamintoy loob mo, ingkakanan mi, king Aldo, ibiemu ke kami, tinggal dongeni, ating patawad ng mo ke kami, ding salami ke ka, anting pamamatawad mi, karimi kasalang ke kami, emu ke ipay, sa waking tukso, nunay ikabus king marok. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ba't king kasaupan, kaya kang pakalulu, parati kayo mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang na Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ing kayo payan, ating ligaya, manggaman king alananga. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, king kapayapan, lalakwan ko kaya kayo, king kapayapan, babiya ko kaya kayo. E mo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nailawan mo kasalpantayanan ni kaya ka Santa Iglesia, at pamayapan mo yung pangbilugan, nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing lugod at kapayapaning ginuyang manatili sana kaya kayungan. At kaya ka, antimuri. Pasyag tamo po, mikakametong tamo, king lugod at kapayapan. Kapayapan po kayo. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu, ibigay mo kaya kami ing kapayapan. Siklod tamo. Ngayong kordero ng Diyos, ni Jesus sa milako king kasalanan ng yatu, nuwan la ring mayaos king apunan na ning kordero. Ginoo ako matampang tanggap kaya ka, dapat yagkasmay nga mano mo, kumayap na ako.
dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguranda ka, maigit king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapanda ka, dapot ing pauli na ningening pinandit era ka atanggap, king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakawulanda ka, bala mo mawari atsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka, emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Kalam ning banwa, kalam na ni Diyos, makaya pag nakinyato. Karing daranop kinlukun, karing daranop king tula, umena kang kisolo, king benaning Ginoo. O Diyos ko, ikain ka kong Diyos, tunera kang pagdulapan, mabilo kong pangatamo kakahuya, kekaladwa ko pag nasanda ka. Kalam ning banwa, kalam na ni Diyos, makaya pag nakinyato. Karing daranop king lukon, karing daranop king tula, umeta ng makisulo, kimbenaning Ginoo. Siklota mo po. Oratio Imperata. O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting pamangailangan mi. Ban ipanwalo mo kami, laban kaniting coronavirus, na marakal na inangubye, at marakal na naman ayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi, ingkalam mo, para karing sablang tao, amiyatasan, ban panigaralan, ing penibatana, niting virus. Gawang masampat aparalan, ban aywasan ing pamipakalat nga niti, ampong makapaninton lunas, laban kaniting sakit. Ang tabayanan mula, ring kaisipan ng ponggamat da, ring mitagulaling, king pamaningat, kareting masakit, king mipnong lugod, kaingatan, ampong gelingan, makanyan mo naman, karing sablang manigobra, ban makapaninton masampat akalingapan, ampong lunas kaniting sakit. Manalangin kami para karing sablang misasakitan, pauli na niting virus. Manano na sanang milunasan la. Ban manumbalik ing karelang masalese, pamikakatawan. Ipagkalub mo ing kalam mo, para king ikakayap da, ring sabla, ampong makaibye, masampat, asawop, karing pamangailangan da. Iti adwan mi king kapamilatana, ning ginuming Jesucristo ng anak mo, mabibiyem pong mag-ari kambe mo, king kametong aning banal ay Espiritu, Diyos manggaman king alananga. Amen. Nuan a Maria, kamasmas ding salunan. Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Benedicto, Panalangin mo kami. talakat tamo po. Manalangin tamo. O igpaming malugot, babayo mo ing biyemi kapamalata niting ning pamanatbus. Kapamalata na naman niting saw, papunta king alangangang kaligtasan ing tune, kapayapan, kasalpantayanan susulong,
king mabilog ayato. Iti nga na doon may kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at iliya kaya kayungan. At kaya ka, At antimurin. bendisyonan ako ng Diyos at bendisyonan rin kaya kayong pamilya. Nigpa, ning anak, ting banal Espiritu. Amen. Kaya katang misa may daon umetamong yuli, ing kayo saning Diyos, abe-abe taking biye at pamagobra. Salamat, King Diyos. Itamuing kayang balayan, Ingkawan na kayang papastulan, Pakati punta mo, pasalamat mo, kikilala king kayang kayapan.